Ladies and gentlemen, welcome to my channel, charrr. Tajetjet TV. Hello, ladies and gentlemen. It's been a while. By the way, it's May na. Ang tanong, may jowa ka na ba? Char. Or I miss you ex pa rin. Okay. Joke lang. We are now near to 200 subscribers. So, sa mga di pa naka-move on, ay mali. Sa mga di pa pala nakasubscribe, baka naman, alam nyo na, thumbs up, subscribe, and hit the bell icon. And if you have any suggestions or whatsoever, then comment it below. So, wag na nating patagalin ito. Tsuway mo na kasi, char. Makainis naman kasi ang bagal. Bagal no ng crush mo, char. Di ka ata gusto nun eh. Okay, let's dive into our main content. Paano mag-download ng music without using any apps. So, we are here in our screen. Kanina pa nga. So, punta lang po tayo sa ating Google. Here. And then, ano to, Espinate. Search lang natin. Yan na nga, oh. Juice. Talaga. MP3. Yan. Igaw lang natin. Wow, ang galing ng wifi. Ang lakas ng signal ngayon, ah. So, click lang natin yung first na link, yan, MP3 Juices. Yan yung i-click natin. And then, eto yung lalabas. May search bar siya. So, dito natin isi-search yung song na gusto natin i-download. So, yung da-download ko ngayon ay ang new song ng ITZY. By the way, guys, I am a K-pop lover. Char. So, ITZY, bagong song nila ito ngayon, Mafia in the Morning. Hindi ko lang alam kung available na siya kasi April 30 yung release nila. MV siya, MV. Yung song ng MV yung i-download ko. So, maraming lalabas kung napapansin nyo. So, kailangan mo talagang pumili. What I like to this site kasi ito yung pipili ko. Pwede mo siyang i-play like this. Mache-check mo siya kung tama ba yung i-download mo. Wait lang natin, guys. O diba? Pwede mo siyang i-check if yun talaga yung song na gusto mong i-download. Kasi marami kasi ditong lumalabas na yan, line distributions, load in reverb, mga ganyan. So, pwede mong i-check and then, so, kung na-check mo na siya at yun na yung song na gusto mong i-download, i-click lang natin tong download. Yan. And then, yan, initializing. Then, ito, may download, save to cloud, share on Facebook. So, malamang download yung i-click natin. Download, and then, yan na yung lalabas. Downloading file.details. And then, matcha-check din siya natin sa ating notification bar. Yung kung ano ng MB siya. Yan, KB pa rin. Ang hina naman ng signal. So, while waiting, i-subscribe nyo na yan po. Please. Char.
By the way, kung gusto niyong magpa-shoutout, just comment it below. So yan guys, we're done. I-open lang natin, it's either ito, download complete, or ito. So, click lang. Yan, inulanan na tayo. Dahil sa hina ng signal. Grabe. Yan, and play. Diba, guys? Magic. So, after natin ma-open yung file na yon, yung song, at na-check na natin na ito nga yung song na gusto nating i-download. Let's check it to our music kung andun na siya. Let's go. So, recently added. So, eto na siya guys. 8Z in the morning MV. Yan yung dinownload natin kanina. That's it. I hope may natutunan kayo like sa mga past relationships ninyo na puro kasakitan. Charot. Sabay ganun. So, it's me, Tajetjet, na nag-iiwan na naman ng isang makabuluhang payo. Ngayong May, ay nako May, maulan dito. Hindi summer yung feels. Ngayong May, spell it out, M-A-Y. Mag-asawa na yan. Diba? Tajetjet TV.